Gihagit ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte ang PNP sa pagdumala ni PNP Chief General Torre III nga pamatud-an ang 3-minute response time nga programa. Doon na say mga banat ang Acting Mayor batok sa PNP Chief. Gitubag sab kini sa PNP Chief human sa iyang pagsabot nga nanghagit og sinumbagay ang mayor. Ani nga report ni Argil Relator. Sa podcast niya nga Basta Dabawenyo, gipangutana si Davao City Acting Mayor Baste Duterte kung paunsa masiguradong mulungtad ang peace and order sa Davao City. Luyo nga dunay mga bag-ong liderato ang PRO11 o Davao City Police Office. Si Torre lang man nagsabi na may 3-minute response siya. So it's his responsibility na walang krimen na mangyayari dito sa Davao. Because it's the PNP's job to secure the city. And hindi naman ako pinapilit ng city director. So I cannot give, I do not know if I can give, advice kung paano gagawin yung trabaho ng mga pulis dito. Pero pag itong city director na nilagay ni Torre, hindi makikinig sa akin, he will not cooperate, then it's up to them. Niadtong Lunes, nagtagbo na si Acting Mayor Baste o Davao City Police Office Acting Director Police Colonel Manan Muarip. Hagit ni Acting Mayor Baste nga pamatud-an sa PNP sa pagdumala ni General Torre III ngadto sa Dabawenyo ang programang 3-minute response time. But, tingin ko, gagawin yan harassment lang talaga. Doon na, Torre, Mr. Torre, sanay na ako sa iyo. Sanay na kami sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Gusto mo harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, we have the position pero masuntukan tayo, arap ko makaya, bita. Ganun lang. But you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. Nagmamatalinuhan ka lang, yan ang talaga ginagawa mo. May 3-minute response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman, sa totoo lang. Sa issue labot sa safety sa Davao City. Kayo PNP, sabihin nyo, hindi na safe ang Davao. So, ako ba ang polis o kayo? Kung sa index, ang Davao City is third to Chiang Mai in Southeast Asia, why cannot you maintain that? If you cannot maintain that, that means you're not doing your job. That means the PNP is not doing their job. Kung nangyari yun, who is to blame? Ako o ikaw? Pagsabot ni General Torre nga nang hagit matud pa og sinumbagay si Mayor Baste kaniya. Busa. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, boxing na lang para madaling i-set up at gawin natin this coming Sunday, 9 o'clock. I'll be there in Araneta. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, sigurado maraming sponsor nito and everything that, all the process that we'll raise. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.